Hello guys, so this tutorial is about paano po tayo mag sign in sa Zoom. So una po is kailangan po nating pumunta sa Play Store or kung nasa ano naman po kayo, nasa tawag nito sa Apple, iPad or iPhone, punta lang po kayo sa App Store. Pero dito tayo sa Play Store dahil Android ang aking gamit. Search natin Zoom sa Play Store, then Zoom Cloud Meetings install. Waiting for download. Ayan, so downloaded na po ang ating installing na ang ating Zoom, and then yan, naka-download na po. So i-open po natin siya. Try natin ipahiga ang ating, pwede ba ito pahiga? Wait, so try natin dito mag sign up or sign in. Pag sign up kasi lagay natin yung birthday natin. Try natin yung sign up muna. Birthday, month pala to. Birthday. So, halimbawa ito, July. So, email. And then first name is Maribel. Let's try it out. We send an email to your verification to verify your account. So punta tayo sa ating email muna. So let's see kung asa na yung ating email from Zoom. Ayan. You recently visited, sign in. So click sign in. Email address. Password. Pambukas ka ng soft drinks. So, save password, save ko dito. And then, pagkatapos nyo po, kailangan nyong mag-home. Kasi nasa email kayo. Then, pupunta na kayo dito sa Zoom app. And then, let's try to sign in. Ipasok na kasi natin yung email. So, bali po nag-sign in ako through my email. Kaya, kung ano yung aking, do you want to sign in with fingerprint? Okay. Kaya kung ano yung aking password ng email, ganun din yung password ng aking Zoom. So, ayan po. So, dito naman, pwede natin ditong lagyan ng picture. At palitan yung pangalan, Conquerors Mabet. Okay? So, again, magsa-sign in lang po kayo. Schedule. Thank you for watching. So this is a Zoom ang bilis ko ba? Dito meet and chat, new meeting. Ayan, pwede kayong mag-start ng meeting kung gusto nyo kayo ang mag-host. Pwede rin kayo mag-join, ilalagay nyo dyan yung meeting ID and password kapag may meeting kayo. Sa schedule naman, pwede kayong mag-schedule kung may meeting kayo para bukas. And share screen naman. Ayan.
Meeting, start, contacts. So, this is it. Settings, dito po pwedeng i-edit yung inyong settings.